Tala, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng lavender extra na sumusuporta sa masarap na tulog. Collagen para sa matibay na buto. Glutathione para sa kutis. Amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level. At iba pa, sugar-free. Stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Isang magandang morning! Kumusta po kayo? Sana'y nasa mabeauty pero ho kayong kalagayan. Kumusta ang tulog ni Mister? O siguro kapag nag-LMAX ho yan kagabi, sigurado masarap ang tulog ni Mrs. Maging si Mister, nakangiti pa yan sa umaga, di ba? O kapag medyo lumalamig na ang pagsasama ni Mr. at Mrs., huwag ho nating hahayahan ha. Pwede ho kayong uminom ng LMAX Food Supplement para iinit ang inyong gabi. Pero ito ho ay hindi natin nire-recommenda sa lahat ho ng mga may sakit sa puso. Ayan. O, kailangan ngayong healthy ha. Pero kung may sakit ka sa puso ay huwag, okay? O, ito pong LMAX Food Supplement ho natin ay aprobado ng Bureau of Food and Drug. Mabibili sa lahat-lahat ng inyo pong mga suking butika. Kumusta naman ho yung mga lolo at lola ha, na may marami ng puti na mga buhok? Baka gusto mong magmukhang bata kahit ang edad mo medyo may edad na, ano? Anong gagawin? Aba, simple lang. Ang mga puting buhok na yan ay paitimin sa pamamagitan ng Jazz Color. Paano ho ang pag-apply niyan? Bago ka maligo, di ba? Ilagay mo na yung Jazz Color sa iyong buhok, okay? Orasan mo yan ng 10 to 15 minutes bago mo balnawan, okay? Makikita ho ninyo, aba, yung mga puting buhok na yan, itim na. Ang maganda pa dyan, herbal ho yan. Wala hong mararamdaman na kati-kati, mga kababayan, sa inyo pong anit, di ba? So mga lola, para kahit gurang na itsurang bata pa din, ha? At nang always ma-inlove si lolo sa'yo. Dahil hindi tumatanda ang iyong tsura, aba, mag-Just Color ka na ha. Available sa mga butika. Ang Just Color ho natin, mga kababayan, nagkakahalaga ho ng 600 pesos ang isang box. Ano po? Ang isang box, naglalaman yan ng 10 sachet, okay? Pwede ho kayong bumili ng isang sachet lang, di ba? Ang isang sachet niyan, mga minamahal ho natin kababayan dito sa buong Bicol region is only 60 pesos. Ayun, kung maigsi ang buhok mo, for example, gaya sa amin, ng mga lalaki, maigsi lang ang buhok, pwedeng 2 gamitan yan hanggang 3, ano? Pero kapag mahaba ho ang buhok ng mga babae na gagamit yan, syempre 1 beses gamitan lang yan, okay? Ang maganda, permanente na ho yan, mga kababayan, hindi na ho maaalis yung pagkaitim ng inyo pong buhok. Pwera lamang kapag tumubo na, no? Siyempre, pag tumubo na, makikita mo ulit, mga kababayan, yung pong puti sa pinakapuno ng ating pong buhok. Pero yung nalagyan na ho natin, mga kababayan, hanggang dulo, nako, permanente na ho yan. Black na black, and black is beautiful with Jazz Color. Ayan! O, subukan nyo na ha. Jazz Color, mabibili sa inyo pong mga suking butika. O, saan daw ho mabibili, mga kababayan? Ha? Ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix sa Tigaon. Ba sa Tigaon, ito ho ay area ng Kamsur. Mabibili ho yan sa Elyong Supermarket. Ayan. Meron ho dyan sa Prime Supermarket. Ayan. JC Atienza Pharmacy, St. Vincent Pharmacy, Nix Pharmacy, at syempre My Consumer Goods dyan ho sa may Tigaon. Ayan. Sa may Ocampo, aba, mabibili ho yan sa Our Lady of Mount Carmel Pharmacy, TGP All Branches, Farmacia Bautista, St. Bernard Drugstore, at New Rowenson Pharmacy. At syempre sa lahat ng mga butika na hindi ko nabanggit sa inyo pong mga lugar, mabibili, mga kababayan, ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Maging dyan ho sa may Cam Norte sa Daet, lahat ng mga butika dyan, meron na hong nakadisplay na Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix.
Siyempre, andun na rin ho yung ating Dr. M. Tawas. Para ho sa mga maitim-itim na mga singit. Ayun. Andyan na rin ho yung pong ating Just Color. Ayan. At siyempre, yung pong mga sikreto ng magandang pagsasamahan ni Mr. at Mrs. L. Max Food Supplement. Ayan. Ay, wala na namang oras. E ano pa nga ba? Magpapaalam na naman ang inyong pong kaibigan, J. Dizon. Hanggang bukas at syempre dito pa rin sa paborito ninyong himpilang ito ng radyo. Bye-bye! Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng The Horsetail Extract. Pampaganda ng buhok. Green tea. Pampababa ng blood pressure. Ashitaba for good digestion. Turmeric at iba pa. Sugar-free. Stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. And on